Okay guys, i-share namin ngayon sa inyo yung bear belt. Bali yung lift cylinder niya sa unahan may internal leak. So wala naman siyang visible na leak. Kaso lang ang nangyayari, bumababa tong cylinder. Para malaman natin bumababa siya, pwede nating guhitan yung itong shaft. Ayan, maririnig mo talaga na bumababa siya. Ito wala pa siyang load, lalo na pag may load pa siya. So sige, tatanggalin na namin tong cylinder. I-safety muna natin bago tanggalin. So ayan, safety na. Pwede na natin tanggalin yung cylinder. Pag may seal kit, ipapakita namin sa inyo kung paano siya o-overhaulin. So pag magtatrabaho tayo, kailangan lagi na yung safety. Lalo na itong mga hydraulic. Meron yung siyang holding pressure dito. Pag yan na tinanggal mo agad, biglang babagsak tong conveyor na to. So kailangan na safety tayo. Yan yung holding pressure niya. Once na inuna mo tanggalin yan, babagsak. Kailangan may support dun sa body. So yun, bali babaklasin natin itong cylinder, papalit tayo ng seal kit sa loob. Ang problema na ito, seal kit sa loob. Madali lang naman ito palitan, basta available lang yung parts. Bali, ang problema nito, internal leak siya sa loob. Kumbaga yung langis dito sa kabila, yung pressure na dito sa kabila, lumalabas na dito. So kaya nangyayari, bumababa ito ng pusa. Common na problema to ng mga hydraulic, lalo na sa mga heavy equipment. Common na problema yan, yung lalo na sa mga boom truck, pag-angat, tapos dahan-dahan bumababa. So yan, mga common na problema ng cylinder yan, internal leak. So ito, maliit, kahit mapalaki man yan, nagiging problema talaga yan. So mapakita ko sa inyo kung paano mag-overhaul itong cylinder. Tama na yung seal nyo. Ayan o. So, dyan lumalabas yung pagtulak ng piston, pagtulak ng hydraulic pressure dito, sumisingaw siya, lumalabas dito. So, babalik yan. So, yung pressure lumulusok. So, ito lang, iingatan natin, magasgasan. Para hindi siya magli-leak dito. Pag ito kasi gasgas, magli-leak yan dito. So, checkin na rin natin yung loob niya. Baka may tama yung pinaka
cylinder natin eh. So okay naman yung cylinder wall natin. Okay naman yung cylinder wall niya. So yung seal kit lang talaga papalitan. Oh yan. Tanggalin natin to. Hanapan natin na marami ng mga pyesa. Ayun, ang daming pyesa. So yan, papalitan natin to. Ito yung bago. Yan, ito lang papalitan natin. So ang problema lang talaga natin dito eh. Dito wala naman siya problema, hindi naman siya nagbibig. Okay pa naman to. Pwede na rin natin palitan dito. Ito, very common na sakit ng hydraulic cylinder, mga internal leaking. Kahit yung mga ano, kahit yung mga steering cylinder, pares lang naman sila ng ano, concept. Yan lang din yan. So bali yung dito sa loob, pag gagawin ko, spare na lang yun. Wala namang problema doon. Ito, ito siya. Lalagyan natin siya ng vaselina para dumulas. Bale, itong slot na to, dito yan sa loob, dito yan naka, ano, meron siyang, ano, leeg, naka ganyan siya, oh. Baka kasi mabaliktad siya, oh. Meron siyang uupuan. Kailangan lang itong mga gap niya, naka-alternate siya. Wag natin pagtatapatin. So, kagaya lang rin ng pag nagkakabit tayo ng piston ring, di ba, ng makina, kailangan may, ano siya, may gap. Meron sila, ano, hindi siya tapat-tapat. Kasi, di ba, pagka nagtapat-tapat yung ano, eh, nagkakaroon ng loose compression. So, ganun din to. Thank you.
yung seal niya dito sa unahan, okay pa. Ito yung sa dito. So ito magiging spare na lang. Okay, so ready na siya. Pwede na natin siya ikabit. Okay. May mga silindro na pagkatinanggal mo ito, napakatigas. Kailangan pang inito. Mahirap pag malaki na talaga. Madali lang yung trabaho, pero masyadong malalaki. Mabigat. Ito mga trabaho ng hydraulic mechanic. Kaso dito kasi sa pagka-GSE ka, lahat na sakop mo, hindi lang mga hydraulic. Hydraulic, pneumatic, makina, pati transmission, automatic transmission. So yan, okay na siya. Bali, kakabit ko na doon. So tara guys, ikakabit na natin ito sa unit. Samahan niyo ako. So kakabit na natin ito. Guys. Where's the... Ada. Mungkin ada mapi. We live here in Ada tap. Ada tap. Ladies. Here. Hold. This downstairs. Hold. Oh my god. Simple lang naman ang trabaho dito sa GSE. Ganito lang ang ano. Basta pag dumating yung unit dito, kung ano yung complaint ng sasakyan, gagawin yung complaint ng sasakyan, tapos checkin na lahat para paglabas ng unit dito, condition na talaga siya. Mababa pati mga preno, chine-check na. Makina, chine-check na rin. So ito, dumating lang naman to B-check. Ito yung PMS, kumbaga. Dumating lang siya PMS. So, na-diagnose lang namin na bumababa itong silindro. Tsaka kailangan din na kaya mong gumawa ng mag-isa. Misan, sa sobrang dami ng trabaho, wala kang makakatulong. Ito din itong connector niya. Ito yung holding pressure niya. Ang purpose nitong valve na to, para kahit na magtanggal ka ng hose, hindi babagsak to. Kunyari, aksidente, mabutas yung hose, i-hold niya yung pressure dito sa loob. Pag wala nito, once na mabutasan ka, sigurado laglag agad yung belt. Laglag agad yung conveyor. So, lahat ng mga silindro meron itong holding valve. So yun guys, testingin natin kung successful ba yung overhaul natin ng silindro.
Okay, observe natin kung bababa pa siya. Dati yan na bababa yan ng kusa eh. Kusa bumababa. Mukhang successful naman yung overhaul natin ng cylinder. So pwede natin ma-release tong unit na to. Yun guys, ganun lang kadali yung mag-overhaul ng cylinder ko kahit na anong unit, mga wako, basta mga heavy equipment, mga cylinder, malaki man yan. Ganun lang yung procedure ng pag-overhaul. So ito, maliit lang na unit. Common problem naman yun, yung mga silkit. So guys, kung sa tingin mo interesting yung mga video na ina-upload ko, huwag mo lang kalimutang i-hit yung subscribe button. Sama mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod na video natin. Okay? Tune lang kayo sa channel ko. Okay? See you sa susunod na video, guys.